Sa kalawang at gasgas nagsimula, mukhang luma parang wala ng pag-asa, pero sa kamay namin may pag-asa pa. Jigarefs, buhay ulit, kita mo na. Tanggal kalawang, linis hanggang kintab. Bawat tornilyo inaayos ng sapat. From wreck to fresh, kita ang pagbabago sa bawat project. Puso ang puhunan ko, hindi lang basta ayos, may passion sa gawa. Bawat detalye pinapahalagahan pa. Kahit gaano kaluma, kaya naming buhayin. Sasakyan mong luma, parang bago naming gawin. Balik sigla, balik ganda. Dating luma nagiging astig na ulit. Wow, Jigarefs, walang imposible. Basta restoration, kami ang solid. Balik sigla, balik ganda, balik ganda. Sasakyan mo ang luma, buhay ulit talaga. Jigarefs, dito ang tunay na transformation. Transformation, restoration, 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 restoration. Kami ang solid. Engine rebuild, pintura ay fresh. Interior linis, parang bagong bihis, yes?